welcome back po dito sa ating munting channel mga guys. Sa muli, nagbabalik ang inyong tagahalo ng pintura, Quatro melsTv. Ngayon po ay maghahalo po tayo ng napili ng ating customer na kulay. At dito po siya nakapili ng kulay sa freeze and green color chart ng kulay. Ito po yung napili niyang kulay, Portofino color. Dahil naghihintay ang ating customer mga guys, huwag na natin itong patagalin pa. Umpisa na natin ang paghahalo. Gamay lang gid diferensya. Gamay lang gid kay hindi magsayat.
Ayan na po, tapos na po tayo sa paghahalo mga guys. Sana may natutunan din kayo sa ating kaunting tips kung paano haluin ang Portofino color. At maraming salamat pala sa mga nag-subscribe po sa ating munting channel at sa mga magsasubscribe pa. At sa mga nanonood din, maraming salamat din po sa inyong lahat. Hanggang sa muli, bye-bye!